Magandang buhay mga bata! Ngayong araw na ito ay pag-aaralan natin ang addition and subtraction of similar and dissimilar fraction. Pero bago yan, ay alamin muna natin kung ano ang ibig sabihin ng similar at dissimilar fraction. Okay, pag sinabi natin similar fraction are fractions with the same denominator. Ibig sabihin, magkakatulad ang denominator nila. Let's say, for example, 1/8, 5/8, 6/8. Ang denominator nilang lahat ay magkakatulad. Kaya naman, sila ay tinatawag na similar fractions. Pag sinabi naman natin dissimilar fractions, ito naman yung mga fraction na magkakaiba ang denominator. Let's say, for example, 10/12, 1/4, 3/6. Ang denominator nilang lahat ay magkakaiba. Kaya naman, tinatawag silang dissimilar fractions. Ngayon naman ay titingnan ko kung talagang naunawaan mo ang similar at dissimilar fractions. Sasabihin mo kung ang sumusunod na fraction na babanggitin ko ay similar o dissimilar fractions. Game ka na ba? Okay, number 1. 1/2, 3/4, 6/10. Ang sagot ay tama! Dissimilar fractions kasi magkakaiba ang kanilang denominator. Number 2. 7/10, 1/10, 3/10. Ito ay tama! Similar fractions. Kasi sila ay magkakatulad ang denominator. Number 3. 5/6, 8/12, 4/9. Ito naman ay correct! Dissimilar fractions. Ngayong alam mo na ang pagkakaiba ng similar at dissimilar fraction, ay pag-aaralan naman natin kung paano mag-add at subtract ng similar at dissimilar fraction. Unahin natin ang addition of similar fractions. Let's say, for example, 4/9 plus 1/9. Paano natin iyan sasagutan? Madali lang. Step 1. Add the numerator and copy the denominator. So, ipa-plus lang daw natin itong numerator at kokopyahin lang natin ang denominator. So, 4 plus 1 equals 5. And then, kokopyahin natin yung denominator na 9. So, yung sagot ay 5/9. Step 2. Reduce the answer to lowest term if possible. So, titingnan natin kung mayroon pang number ang pwedeng makapag-divide sa 5 at saka sa 9. Sa palagay ninyo, mayroon kayang number na pwedeng makadivide sa 5 at 9? Wala na. So, ibig sabihin, ang 5/9 ay lowest term na. Okay, let's have another example. Let's say, for example, 2, 6 plus 1, 6. So, ano nga ulit ang gagawin natin? Step 1, add the numerator and then copy the denominator. So, i-add natin yung 2 plus 1 equals 3. And then, copy the denominator, 6. Next, step 2, reduce the answer to lowest term if possible. So, titignan natin, meron pa kayang number na pwedeng makapag-divide sa 3 at 6? Meron. So, paano natin i-reduce ito sa lowest term? So, paano natin gagawin ito? So, kukunin natin ang GCF ng 3 at 6. So, maaari tayong gumamit ng continuous division. So, guguhit tayo ng katulad nito. And then, ilalagay natin yung 3 at 6 sa loob. And then, mag-iisip tayo ng prime number na maaari makapag-divide sa 3 at 6.
So, sino kaya yung prime number na pwede makapag-divide sa 3 at 6? Tama, 3. So, 3 divided by 3 equals 1. 6 divided by 3 equals 2. So, meron pa kayang number na pwedeng makapag-divide sa 1 at 2? Wala na. So, ang GCF natin ay makikita natin dito sa gilid. So, dahil nag-iisa lang siya, ibig sabihin, yan na yung mismo ang ating GCF. So, ano ngayon ang gagawin natin sa GCF? Siyempre, i-divide natin ang numerator at denominator sa GCF natin. So, susulat natin ng pagganito. So, 3. So, saan natin nakuha ang 3? Ito yun, sa GCF natin, rather. Okay. Now, ano na ngayon ang gagawin natin? I-divide natin ang numerator sa GCF. So, 3 divided by 3 equals 1. 6 divided by 3 equals 2. So, ang final answer natin ay 1/2. Okay, so let's have our last example. Let's say, for example, 5 tenths plus 6 tenths. So, ulit, ang gagawin natin ay i-add lamang ang numerator. So, 5 plus 6 equals 11. And then, copy the denominator, which is 10. So, yung sagot natin ay 11 tenths. Now, ano nga ulit ang tawag sa fraction kapag ang numerator ay mas malaki kaysa sa denominator? Tama! Improper fraction. So, dahil yan ay improper fraction, kailangan natin siyang gawing mixed number. Tandaan, kapag ang sagot ay improper fraction, gagawin natin itong mixed number. Anong gagawin natin? I-divide lang natin ang numerator sa denominator. So, 11 divided by 10 equals 1. 1 times 10 equals 10. 11 minus 10 equals 1. Yung sagot natin ay magiging whole number. At itong remainder ay magiging numerator ngayon. Itong divisor ay magiging denominator. So, yung sagot natin ay 1 and 1 tenths. So, yan na yung final answer. Ngayon naman ay alamin natin ang subtraction of similar fraction. Let's say, for example, 5/8 minus 2/8. So, anong gagawin natin? Madali lang. Step 1, subtract the numerator and then copy the denominator. So, 5 minus 2 equals 3. And then, kokopya lang natin ang denominator. 8. So, yung sagot natin ay 3/8. Now, titingnan natin kung yung 3/8 ay pwede pa nating i-reduce sa lowest term. Mayroon pa kayang number ang pwede makapag-divide sa 3 at 8? Wala na. Ibig sabihin, ang 3/8 ay lowest term na. So, yan na yung final answer. Let's have another example. 10/15 minus 5/15. So, 10 minus 5 equals 5. And then, kokopin lang natin ang 15. So, ang sagot ay 5/15. Now, tingnan natin kung pwede pa nating i-reduce sa lowest term ang 5/15. Meron pa kayang number ang pwede makapag-divide sa 5 at 15? Meron. Para ma-reduce natin ito sa lowest term, kukunin natin ang
GCF ng 5 at 15. So, gagamit tayo dito ng continuous division. So, gagawa ako ng ganitong guhit. And then, ilalagay ko yung 5 at 15 dito sa loob. So, 5, 15. And then, mag-iisip tayo ng prime number na pwedeng makadivide sa 5 at 15. Ano kaya yung prime number na yon? Tama, 5. So, 5 divided by 5 equals 1. 15 divided by 5 equals 3. Now, meron pa kayang number ang pwede makapag-divide sa 1 at 3? Wala na. Kaya mag-stop na tayo dyan. So, ibig sabihin, dahil nag-iisa lang itong number dito sa gilid, ibig sabihin, yan na mismo yung ating G, C, F. Ngayon, itong 5 at 15 ay i-divide natin sa GCF na 5. So, susulat ko dito 5. 5. Now, 5 divided by 5 equals, kung napapansin mo, yung sagot dito sa baba, yan na rin yung sagot doon. So, pwede natin yung kopyahin na lang. So, papakita ko sa inyo kung talagang yan nga yung sagot. Diba? 5 divided by 5 equals 1. Ito yun. So, lalagay natin dito. And then, 15 divided by 5 equals 3. Ito yun. So, lalagay lang natin dito. So, ang sagot ay 1/3. So, yun na yung final answer. Okay? Alamin naman natin ang Addition of dissimilar fractions. Ano nga ba ulit ang ibig sabihin ng dissimilar fractions? Tama! Ito yung fractions na magkakaiba ang denominator. Let's say, for example, 5/8 plus 1/2. Magkaiba ang kanilang denominator. Kaya naman, tinatawag itong dissimilar fractions. Ngayon, paano natin i-add ito? Tandaan na kapag dissimilar fraction ang ina-add natin, hindi natin pwede itong i-add kaagad katulad ng ginagawa natin sa similar fractions. Ano ang gagawin natin? I-change muna natin ang dissimilar fraction sa similar fractions. Ibig sabihin, kailangan maging magkatulad ang kanilang denominator bago natin ito i-add. So, ano ang ating gagawin? Madali lang. Step 1. Find the LCD. Ano ba ang ibig sabihin ng LCD? Pag sinabi nating LCD, ibig sabihin, least common denominator. So, ano ang denominator dito sa 5/8 and 1/2? Tama! 8 at saka 2. So, kukunin natin ang LCD ng 8 at saka 2. Now, paano? Madali lang. Kung natatandaan ninyo kung paano kunin ang LCM, ay ganun din ang gagawin natin sa pagkuha ng LCD. So, gagamit ako dito ng continuous division para kunin ang LCD. So, gagawa tayo muna ng ganitong guhit. And then, ilalagay natin yung 8 at 2 sa loob. And then, mag-iisip tayo ng prime number na maaaring makapag-divide sa 8 at 2. Since si 8 at saka si 2 ay even numbers, ibig sabihin, divisible ito by 2. So, i-divide natin ito sa 2. Now, 8 divided by 2 is, tama, 4. 2 divided by 2 is 1. Now, meron pa bang number ang pwede makapag-divide sa 4 at 1? Wala na. So, ibig sabihin, stop na tayo dyan. So, para kunin ang LCD ng 8 at 2, ay i-multiply lamang natin itong naka-pa-L na ito. Parang katulad ng pagkuha natin ng LCM. So, 2 times 4 times 1. So, 2 times 4 is 8. Times 1 is 8.
Ibig sabihin, ang LCD natin ay 8. So, ito ngayon yung LCD. Step 2. Change dissimilar fractions to similar fractions. Ibig sabihin, gagawin natin itong similar fraction, itong dissimilar fractions. Paano? Madali lang. Itong ating LCD ay siya na ngayon ang magiging bagong denominator. So, ilalagay ko dito. 8. So, yan na yung kanyang denominator. Ngayon, para malaman natin kung ano yung kasama niyang numerator, ay i-divide lamang natin yung LCD or yung bagong denominator doon sa lumang denominator. Pagkatapos, i-multiply natin yung sagot dito sa numerator. So, 8 divided by 8 equals 1. So, lagay ko ditong 1. And then, i-multiply natin yung 1 dito sa numerator na 5. So, 1 times 5 is 5. Ganon din ang gagawin natin dito sa isa. Para malaman natin yung kasama ng numerator, ay i-divide natin ulit yung denominator na bago doon sa lumang denominator. And then, yung sagot niyan ay ita-times natin dito sa numerator nun. Okay. Sige nga. 8 divided by 2 is 4. So, ilalagay ko dito yung 4. Times 1 is 4. So, mayroon na tayo ngayong similar fractions. Magkatulad na yung kanilang denominator. Step 3. Add the fractions. So, pwede na natin i-add ngayon. Dahil magkatulad na yung kanilang denominator, ito na lang yung numerator ang ating i-add. So, 5 plus 4 equals 9. And then, copy the denominator, which is 8. Step 4. Reduce the answer to lowest term if possible. Since 9/8 is improper fraction, ang gagawin natin dito ay i-change natin ito sa mixed number. Paano natin ito i-change sa mixed number? Madali lang. I-divide lamang natin ang numerator sa denominator. So, 9 divided by 8 equals 1. 1 times 8 equals 8. 9 minus 8 equals 1. Itong sagot natin na 1 ay magiging whole number ngayon. At itong remainder ay magiging numerator. Itong divisor ay magiging denominator. So, kapag ginawa natin yung 9/8 na mixed number, magiging ano ito? 1 and 1/8. So, yan na yung final answer natin. Ngayon naman ay alamin naman natin ang subtraction of dissimilar fractions. Let's say, for example, we have 10/18 minus 3/9. So, paano natin gagawin ito? Tandaan, kapag ang fractions ay dissimilar fraction, ay hindi natin ito pwedeng sagutan kaagad. Ano muna ang gagawin natin? Gagawin muna natin itong similar fractions. So, ano ang una natin gagawin? Step 1, get the LCD. So, ang denominator natin dito ay 18 and 9. So, kukunin natin ang LCD ng 18 at 9. So, gagawa tayo dito ng ganitong guhit. So, gagamit ako ng continuous division para makuha yung LCD ng 18 and 9. So, ilalagay ko yung 18 dito at saka yung 9. And then, mag-iisip tayo ng prime number na maaaring makapag-divide sa 18 and 9. So, ano kaya yun? Ang prime number na maaaring makapag-divide sa 18 and 9? Tama! 3. Now, 18 divided by 3 is correct. 6. 9 divided by 3 is
3. Now, meron pa kayang prime number ang maaaring makapag-divide sa 6 at 3? Meron. So, gagawa tayo ulit ng ganitong guhit. So, ano kaya yun? Tama. 3 ulit. So, 6 divided by 3 is correct. 2. 3 divided by 3 is tama. 1. Meron pa kayang prime number ang pwedeng makapag-divide sa 2 at 1? Wala na. So, stop na tayo dyan. So, para makuha ang LCD ng 18 and 9, i-multiply lamang natin ito yung naka-pa-L na to. So, 3 times 3 times 2 times 1. So, 3 times 3 is 9. Times 2 is 18. Times 1 is 18 pa rin. So, ang LCD natin ay 18. Now, dahil alam na natin ang LCD natin, pwede na natin ito ilagay as our denominator. So, lalagay ko na dito ang 18. So, yan na ngayon yung bago nating denominator. So, para malaman natin ang numerator, ang gagawin lamang natin ay i-divide yung bagong denominator sa lumang denominator. So, 18 divided by 18 is 1. Pagkatapos, yung sagot na 1, ay i-multiply lamang natin sa numerator. Okay? So, 1 times 10 is tama, 10. Now, ito naman, 18 divided by 9 is 2. So, lalagay natin dito yung 2. I-multiply natin sa numerator na 3. So, 2 times 3 is tama, 6. So, mayroon na tayo ngayong similar fractions. Ngayon, dahil similar fraction na, ang kasunod natin na gagawin ay i-minus na yung ating fractions dahil magkatulad na yung kanilang denominator. Now, 10 minus 6 is correct, 4. And then, copy lang natin ang denominator natin na 18. Now, ang sagot natin ay 4/18. Ngayon, titignan natin kung pwede pa natin ito i-reduce sa lowest term. Ngayon, sa palagay ninyo, pwede pa kaya natin ito i-reduce sa lowest term? Yes, pwede pa. So, para i-reduce ito sa lowest term, kukunin natin ang kanyang GCF. Paano natin kukunin yon? Maaari tayong gumamit ng continuous division ulit para makuha ang GCF niya. Now, gagawa ako ulit dito ng ganitong guhit. Tapos, ilalagay ko yung 4 at 18 dito sa loob. Now, isip tayo ng prime number na maaaring makapag-divide sa 4 at 18. Since si 4 at 18 ay even numbers, ibig sabihin divisible ito by 2, kaya i-divide natin siya sa 2. So, 4 divided by 2 is correct, 2. 18 divided by 2 is correct, 9. Now, meron pa kayang prime number ang maaaring makapag-divide sa 2 at saka sa 9? Wala na. So, ibig sabihin, mag-stop na tayo dyan. So, dahil nag-iisa lang itong nasa gilid, ibig sabihin, ito na mismo yung ating GCF. So, i-divide natin yung 4 at 18 sa ating GCF na 2/2. So, para malaman ang sagot, ito lang yun. Yung sagot natin dito sa baba, yun na rin yun. Pwede na natin kopyahin. So, try natin kung ganyan nga talaga ang sagot, ha? Okay, 4 divided by 2 equals 2. So, ito yun. Next, 18 divided by 2 is 9. Ito yun. So, kapag continuous division ang ginamit nyo, malalaman mo na rin agad doon yung iyong sagot na lowest term. So, ang final answer natin ay 2 9s. Okay, let's have another example. Let's say, for example, we have 1/2 minus 2/5.
Kapag may na-encounter kayong fractions kung saan ang kanyang denominator ay prime number na, ang gagawin mo lang para makuha ang kanyang LCD ay i-multiply lamang itong dalawa. Yung parehas na denominator. So, 2 times 5 is tama, 10. So, ito na ngayon yung kanyang bagong denominator. 10. Ngayon, i-divide na natin yung bagong numerator doon sa lumang denominator. 10 divided by 2 is tama, 5. So, lagay natin dito yung 5. Tapos, i-multiply natin dito sa numerator. So, 5 times 1 is correct, 5. Next, kunin naman natin ang numerator dito. So, 10 divided by 5 is correct, 2. So, lagay natin yung 2 dito. And then, i-multiply natin sa kanyang numerator. So, 2 times 2 is correct, 4. So, after that, ang gagawin natin ay i-minus na natin kasi parehas na silang similar fractions. So, 5 minus 4 is correct, 1. And then, copy lang natin ang denominator. Now, last steps. Reduce the answer to lowest term if possible. Now, sa palagay ninyo, pwede pa ba natin i-reduce yan, ang 1/10? Hindi na. Lowest term na ito. Kaya yan na yung final answer natin. So, yung final answer natin ay 1/10. Okay, so let's have our last example. So, let's say, for example, we have 6/8 minus 1/3. Now, ano nga ulit ang gagawin natin? Kukunin natin ang LCD. So, gagamit tayo ng continuous division ulit. So, gagawa ako ng ganitong guhit. Ilalagay ko si 8 at saka si 3 dito. Now, isip tayo ng prime number na maaaring makapag-divide sa 8 at 3. Mayroon kayong prime number na maaaring makapag-divide sa 8 at 3? Wala. Paano ngayon ito? Madali lang. I-multiply na lang natin agad ang 8 at saka 3. So, 8 times 3 is 24. So, yan na ngayon ang ating bagong denominator. So, lagay na natin dito yung 24. Now, para makuha natin ang bagong numerator ay, ano nga ulit ang gagawin natin? Tama, i-divide lang natin ito, bagong denominator, doon sa lumang denominator. So, 24 divided by 8 is, tama, 3. So, lagay natin doon. Tapos, i-times natin yung 3 doon sa lumang numerator. So, 3 times 6 is, tama, 18. Next, kunin naman natin ang numerator dito. So, divide natin yung 24 doon sa lumang denominator. So, 24 divided by 3 is correct, 8. And then, yung sagot ay i-multiply lang natin sa lumang numerator. So, 8 times 1 is 8. So, mayroon tayong 8, 24. Ngayon, similar fraction na ito. So, ano nang gagawin natin? Tama, i-minus na natin ngayon itong numerator. Now, 18 minus 8 is correct, 10. And then, kopya lang natin ang denominator, which is 24. So, ang sagot natin ngayon ay 10/24. Okay, last steps. Reduce the answer to lowest term if possible. Now, pwede kaya natin ito i-reduce ang 10/24? Pwede. So, anong gagawin natin? Kukunin natin ang GCF ng 10 at 24. So, gawa tayo ulit ng ganitong guhit. Ilagay natin si 10 at saka si 24. Isip tayo ng prime number na maaaring makapag-divide sa 10 at 24. At ano kaya yun? Since 10 at 24 ay even, i-divide natin siya sa 2. So, 10 divided by 2 is, tama, 5.
24 divided by 2 is, correct, 12. Ngayon, meron pa kayang prime number ang makapag-divide sa 5 at 12? Wala na. So, ibig sabihin ang GCF natin ay tama, 2. So, ano na ngayon ang gagawin natin? I-divide natin ang 10/24 sa GCF natin na 2. So, lagay natin 2 over 2. So, ano nga ba ulit ang sabi ko kanina? Andito na yung sagot. Ayan. So, ano yung sagot? Tama. 5/12. Yan na yung final answer natin. Ngayon naman ay sagutan mo ang mga sumusunod na learning task. Good luck! Kung ang video ito ay nakatulong sa iyo upang maunawaan mo ang iyong aralin, ay huwag mo na rin kalimutang i-like, subscribe, at i-click na rin ang notification bell upang maging updated ka sa aking bagong video. Hanggang sa muli, paalam!